Yo, what's up mga George? Dito ako ngayon sa Karanglan, Mabini, Pangasinan. Alright mga George, dito na tayo sa Swal. Mag-traffic. Punta ko ngayon sa Lingayen para umatid na naman sa Grand Caravan, BBM Grand Caravan. Alright, let's go. Okay. Shout out! Dito na tayo sa Lingayen. Dito na mga Marco BBM Grand Caravan.